it's me again, Jom! And kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe ka na, i-click notification bell sa baba para ma-notify ka every upload ko ng video. So, for today's video, no, ang puti na naman ng mukha ko sa camera dahil sa gamot na nilalagay ko. Hayaan nyo na yan. Yan, zoom in pa natin. And for today's video, nababasa nyo naman sa title and sa thumbnail ko naman gagawin natin ngayon. Uy, upang damit ko na. Hindi ka na makita sa pagkikita. Gusto ko siyang i-vlog para makita ko and makita nyo rin kung gagana ba siya. Kasi meron akong biniling RAM ng laptop. I-RAM upgrade ko yung laptop ko. And itong laptop ko is nasa akin na siya 5 years na. 2015 pa kasi sa pagkakatanda ko, ito yung grad gift sa akin ni tita nung graduate ako ng 4th year. And ito, hanggang ngayon working pa rin siya. And ang galing kasi. Ang tibay niya guys, kasi sa mga files kasi and mga videos, hindi ako masyadong nag-iiwan kapag kunyari hindi ko na kailangan. Diretso delete ko na. Meron siyang 1 terabyte na storage. So, lahat ng videos na naka-upload sa YouTube channel ko is nandito rin siya. Nakasave lang siya dun sa isang hard drive para hindi mapuno yung isang hard drive pa, no? And ngayon, kailangan ko na kasi din bumili ng external para malipat ko siya since, syempre, dumadami na rin yung mga videos natin. Hindi na rin, for sure, hindi na rin kakayanan ng laptop ko. Stuck ako kung anong upgrade ang gagawin ko. Kung i-upgrade ko ba yung HDD to SDD or i-upgrade ko na lang yung RAM since meron dalawang slot tong laptop na to. Ang model pala niya guys is Asus X454LJ. Never pa tong na-repair or kahit anong palit-palit dyan. Ang problema na lang niya ngayon is basag na kasi yung speaker, yung sounds niya, yung di ko alam kung ano nangyari. Siguro nung time na inopen siya, doon nag-start yung medyo basag na nga yung sounds na nalalabas niya. Pero pag nilagyan mo siya ng earphones or headphones is maayos pa rin naman yung ibibigay niyang sounds. Kapag wala lang talagang earphones na nakasapak. Sapak pa rin. Sobrang bigat kasi nitong laptop ko. Ayan siya. Ayan. Ito, simula na nag-YouTube ako, ito ang gamit ko pang edit ng videos ko. And sobrang kailangan niyang munang humaba ang kanyang buhay. Kaya kailangan na natin siyang i-RAM upgrade para medyo bumilis-bilis. Kasi ang problema kapag nag-edit ako, minsan simple lang yung edits ko kasi nga 4 gig lang kasi yung RAM niya. So medyo mabagal, nag-i-stack, parang minsan pag hindi ko pa nasi-save, bigla lang nag-exit. Ayun yung pinaka nakaka-frustrate sa lahat. And ayun, umiinit din kasi yung part dito. Kaya kailangan ko minsan nakatapat siya sa electric fan para hindi ganun mag-overheat. Ayan, kung mapapansin nyo, meron ditong band-aid kasi meron siyang sugat. Hindi niya pang privacy purposes. Never ko pa siyang tinanggal since nung nilagay ko to. Kaya, ayan, nandyan lang yan. Yung mga keys ng keyboard ko, nakikita nyo pa din. Buhay pa din siya. Hindi pa rin siya nabubura-bura. And ito, yung mousepad. Ayan, nandyan. Ang kwento niyan guys, bumili ako ng RAM sa Shopee. Lalagay ko sa description box yung link ng pinagbilhan ko. And bago ako bumili noon, nag-search muna ako kung anong RAM ang compatible sa laptop ko since hindi ko alam kung ano nga ba yung RAM ng laptop ko. Nalaman ko, 4 GB RAM, DDR3. Pwede siyang i-upgrade up to 12 GB since medyo pricey and akong bibili ng RAM. Bumili lang ako ng 4 GB din. Pero na-search ko, actually hindi ko alam kung mali ba ako ng search o mali lang ako ng pagkakaintindi. Or sa dami-dami ng websites na inopen ko, naguluhan na ako kung anong RAM ang pwede dito sa laptop ko. So, ang binili kong una ng RAM is eto, 4 GB PC3. Ayan. Same lang to guys, pero ang difference lang is, etong bagong binili ko is yung PC3L, yung low voltage. Parang mas ayun yung compatible kasi dito sa second slot ng laptop ko. So guys, kung kailangan nyo ng 4 GB RAM, DDR3, benta ko na lang sa inyo to. Doon din sa same price kung magkano ko siya nakuha sa Shopee para sa ganun. Hindi na rin kayo mahasal kasi overseas ko siya nabili. And working naman siya guys. Kasi nagtry ako ng CPU-Z. Top
Tapos, lumabas to. So, ibig sabihin, nababasa siya pero hindi siya compatible sa laptop ko. Kasi kapag hindi compatible yung RAM, hindi siya mag-open. Nag-open siya pero hindi siya kaya ng laptop ko. Gets niyo ba yan, guys? So, ngayon guys, dito sa video na to, hindi natin siya kakalasin. I-open lang natin siya. Ayan, ito yung second slot niya, guys. Inisip ko, baka mamaya masisira ko yung laptop ko. Kaya, buti na lang, yung second slot ng RAM is nandito lang sa labas. Yung isa kasi, yung hindi siya pwedeng palitan. Nasa loob siya mismo ng laptop. Dito mismo. Yan, dito. Na-open kasi to. Itong pinaka nakakatakot sa lahat na pag binuksan mo. Kaya ayoko siyang galawin. So, buti na lang yung second slot ng RAM niya is sa likod. So, open natin siya. Meron ako dito mga tools na pang maliit. Gagamit lang tayo na itong pang malakasan. Ayan. So, sana gumana siya para naman hindi ako mapahiya sa video na to. Minessage ko yung sa Shopee, sabi niya, mali nga daw yung na-checkout ko. And yung itong pangalawa kong na-checkout, tama na daw to. So, naniniwala naman ako sa kanilang knowledge. Kaya kasi nung unang pinili ko, yung isa, alam niya yung mas naniwala kasi ako sa instinct ko or sa mga nasa search ko. Kaya ayan, namalito lang. Pero okay lang, for sure naman mabibenta ko pa rin naman yan. Bago ko nga pala palitan yung RAM niya, 4GB RAM, papakita ko muna sa inyo yung medyo mabilis naman na pag-open niya. Ayan. Naglo-loading lang siya. Ayan. For sure naman nabilangan siya ng video. I-shutdown na natin to, guys. Tapos, lagyan natin yung RAM para sa ganun malaman natin kung gaano ba kabilis or gumana ba yung RAM na i-add natin dito sa laptop. Itong RAM yung ilalagay ko dito sa laptop. Ayan. Ayan, kung makikita nyo naman, yung slot niya, ganyan siya, ganyan yung itsura niya. Ayan. Ang pagpasok niyan dito is pag ganon. Pag ganito. Dahil ito, iipit natin siya. Ayan, kung makikita nyo, lalagyan natin siya dito. Sagad. And then, push lang natin. Ayan. Kita nyo ba? Push na. Napasok na natin yung RAM. So, magdadasal na tayo na gumana siya. I-open na natin yung laptop ko. So, sana naman kumana siya. Malalaman natin yan sa task manager pag naging 8GB na yung RAM niya. Kasi 4GB plus 4GB, 8GB. So, tingnan natin kung mag-open. Sana mag-open. Hindi siya nag-open. Nag-open siya. Uy, tingnan niyo. Bakit parang mas bumagal siya? Ayan. Kinabahan ako. Nag-open pa rin naman siya, pero titingnan natin kung nabasa yung 8GB. Bakit parang mas bumagal? Ayan o, tingnan nyo. Or baka dahil nag-a-adjust pa yung laptop ko dun sa RAM na nilagay ko. So sana, itry natin ulit kapag sinutdown natin mamaya to si open. Parang mas naging pabigat pa yung RAM na dinagdag ko. Wait lang, huwag tayo mawala ng pag-asa dito, guys. Malalaman natin sa task manager. Open natin yung task manager. Oh my God! Oh my God! Dadagdagan nga yung RAM
na lang. Ayan, kung makikita nyo, 8 gig na siya, tapos DDR. And then, yung slot niya is na-occupy ko na yung pangalawa kasi 1 of 2 lang yung nakalagay dyan. And then, yung dito, 4 gig lang since yun nga yung unang-unang RAM ng laptop ko. Ayan. Guys, I'm so happy. Gumana siya. Actually, kinabahan ako kasi ang bagal nung pag-open niya. Siguro nga, nag-a-adjust pa yung laptop ko dito. Wait lang ah. Kabato 20 talaga ako dito. Mga 20 times. 20 times. Actually, nagpapawisan yung labi ko dahil dun. Sige, i-off muna natin. Para malaman natin kung talagang mabagal siya sa open. Kasi nung wala yung RAM na yon, pinakita ko naman sa inyo yung pag binuksan siya. So ngayon, sinutdown ko ulit. Baka nag-a-adjust lang yung RAM na nilagay ko. And then ngayon ulitin natin siya. Ayan. Wow! Napansin ko na nga mas bumilis nga yung ngayon. And ayun na nga guys, no, gusto ko lang ipakita sa inyo and samahan nyo akong i-document tong RAM upgrade ng laptop ko since wala akong idea. Actually, pinanood ko lang sa YouTube kung paano yung RAM slot or RAM upgrade ng laptop kong model na which is yung X4 54LJ na Asus number 1. Na-frustrate kasi ako nung nagkamali ako ng RAM na nabili. Kung gantong RAM yung hanap nyo, message nyo ako. Ayan yung, wait lang, kasi ba? Ayan yung RAM na nabili ko. Working to guys. And sabi naman sa akin nung seller na binilhan ko is mabibenta ko pa naman siya. Since tinest nila to and working nga siya guys. Hindi nga lang talaga siya compatible sa laptop ko. Success naman ng RAM upgrade natin. I'm happy naman dahil gumana siya. Hindi ako naging epic sa inyo. And ayun na nga guys, no, I hope you like this video and give it a thumbs up kung nagustuhan ng video to. And comment down below if you have video requests or suggestions paano na gusto nyo mapanood sa channel ko. And ayun na nga guys, no, dun sa last video na in-upload ko, meron akong tinutulungan baby na vlog for ako. Silalagay ko lang dyan. Watch nyo guys and wag nyo skip yung ads. I-share nyo na lang din sa FB nyo para sa ganun yung mga friends nyo rin is mapanood and wag din yung skip yung ads kasi hindi naman mapupunta sa akin yun dun sa baby na nangangailangan. Pasundot-sundot yung pag-upload ko kasi meron akong inaasikasong business na naman na mag-open na sa September. No, excited na ako ipakita sa inyo. For sure, napanood yun naman na yung video na in-upload ko dun sa business na sinasabi ko. Ayun guys, sana supportahan nyo kapag nag-open na siya. And see you on my next video. Bye!